Inanunsyo ni Senator Bam Aquino, chairman ng Senate Committee on Basic Education, na target ng komite na maipasa ang Consolidated School Safety Act sa loob ng 2 buwan. Sa isang joint public hearing na idinaos nitong Huwebes, pinagbuklod ni Aquino ang mga mambabatas, ahensya ng gobyerno at sektor ng edukasyon upang bumalangkas ng panukalang batas na magpoprotekta sa mga kabataan laban sa tumataas na kaso ng karahasan sa mga paaralan. Nandito po tayo dahil naniniwala tayo na ang mga paaralan ay dapat maging lugar ng pagkatuto at hindi ng takot. At lugar kung saan may kumpiyansa ang bawat magulang na ligtas na makakauwi ang kanilang mga anak na pumasok sa paaralan. Tiyaking ligtas ang bawat paaralan at bawat batang Pilipino. Naging sentro ng pagdinig ang mga insidenteng gumimbal sa bansa, kabilang ang pamamaril sa isang high school sa Tacloban City kung saan 3 estudyante ang nasawi at mahigit 20 ang sugatan, gayon din ang trahedyang sinapit ng mga student-athlete ng Ateneo de Manila University. Ibinahagi pa ni Aquino ang naging pagbisita niya sa mga pamilyang naulila at naapektuhan ng insidente sa Tacloban. Sa ating pagbisita, nakita natin ang sakit ng mga magulang, ang takot ng mga estudyante at ang pangamba ng buong komunidad. Nandito tayo dahil panahon ng tanungin ang ating mga sarili, sapat na ba ang mga batas, mga polisiya, mga programa upang mapanatiling ligtas ang ating mga paaralan. Giit ni Aquino, walang puwang ang pagiging kampante o pamumulitika pagdating sa seguridad ng mga kabataan at eskwelahan. Magkakaiba man ang mga pangyayaring ito, iisa po ang mensahe. Ang mga paaralan ay dapat ligtas. Ang mga estudyante ay dapat ligtas. At ang School Safety Act ay dapat gawing prioridad ng ating gobyerno. Pinalawak din ng komite ang saklaw ng panukalang Omnibus School Safety Act kumpara sa mga umiiral na anti-bullying measures. Dahil sa nagbabagong anyo ng mga banta sa mga estudyante, idinetalye ni Aquino na layon ng Consolidated Bill ang mga sumusunod. Palawakin at palakasin ang seguridad sa loob at labas ng mga campus. Gawing formal at patibayin ang emergency response protocols. Gawing sapilitan ang strategic na paglalagay ng mga CCTV. At paigtingin ang mental health at psychosocial support para sa parehong mag-aaral at mga guro. Sa gitna ng pagdinig, sinabi din ng senador ang kasalukuyang estado ng emergency protocol sa bansa. Aniya, noong mangyari ang pamamaril sa Tacloban, walang malinaw na direktiba ang mga paaralan at mga magulang kung saan pupunta o paano tutugon. Ang school safety ay hindi lamang responsibilidad ng DepEd o ng paaralan. Responsibilidad po ito ng whole of nation. Responsibilidad po ito ng buong bansa. Responsibilidad ng mga magulang, ng komunidad, at higit sa lahat, responsibilidad po ng bawat isa sa atin dito. Sa pagdinig, agad ding itinakda ng komite ang mahigpit na timeline na itinakda sa susunod na 2 buwan. Ipinaalala rin niya kung bakit dapat kumilos ng mabilis ang Senado at isang tabi ang anumang pamumulitika para mabigyang prioridad ang batas. Inaasahan po natin na walang kulay ng politika. Kapag kaligtasan ng ating mga anak ang nakataya, iisa lamang ang dapat nating layunin. Ang matiyak na ang bawat paaralan sa ating bansa ay isang lugar ng pagkatuto, ng pangarap at ng kaligtasan. Utang po natin sa mga kabataan ang mga paaralang ligtas at nagbibigay ng pag-asa. Utang ho natin sa mga guro ang isang ligtas na lugar upang makapagturo at utang ho natin sa bawat magulang ang katiyakang ginagawa natin ang lahat upang maprotektahan ang kanilang mga anak. Justin Dizon, CLTV 36 News.